Sa video natin sa ngayon, tuturuan ko kayo kung paano malalaman ang health level ng inyong hard drive. Ang hard drive natin ay isa sa pinakamadaling masira na parte ng ating computer. Pero bago siya masira, mapapaghandaan natin siya. Panoorin mo ang video na ito at malalaman mo kung paano. Kung bago ka sa channel na ito, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Let's do it! So, ang una natin gagawin, magda-download muna tayo ng program na tinatawag na SpeedFan. Open natin ang ating browser and type download. Okay, dyan na. Hit enter. Hanapin natin yung website na almico.com. So, ito yun. So, i-click natin to. Proceed ka agad tayo dun sa download. So, ito yung link ng download. So, i-click nyo lang yan. At mag-start na ang inyong download. So, kung wala kayong downloader, dito sa bandang kaliwa, babang kaliwa, makikita yung inyong downloaded file. So, since may downloader ako, start download na ako and open. Okay, ito yung license agreement. So, kung gusto niyo basahin, pwede. Pero, since nabasa ko na yan, agree naman ako dyan. Wala nang dapat baguhin. Just click next. Okay, install. Wait natin na ma-install. Okay, katapos close na natin. Close na rin natin to. I-open na natin siya. Okay, habang naglo-load yung ating SpeedFan, kung bago kayo sa channel na ito, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. Okay, so hindi pa ito yung hard drive monitoring natin. So dito pa lang pinapakita ng SpeedFan yung temperatura ng inyong computer system. So sa akin medyo mainit na, nasa 79, 80 na. Okay, so diretso kaagad tayo. Saan natin yun makikita? Okay, dito natin makikita sa smart. Okay, tapos i-click natin tong drop down button na to and click. Okay, so dito natin makikita sa tab na to yung tinatawag natin smart. So ano ibig sabihin ng smart? So ang smart ay acronym sa lahat ng hard drive, lahat ng SSD, lahat ng eMMC ay may built-in firmware na ganyan. So anong purpose nito? So nagre-report, nagsasabi ng mga events relating sa performance and health ng iyong hard drive. Anong kahalagahan? Ang kahalagahan nito ay para maabisuhan ng user kung ang hard drive niya ay malapit ng masira. So, isa pang kahalagahan nito, makapaghanda yung user, ikaw, sa imminent failure ng iyong hard drive. Kung nakapaghanda ka, makikita mo na malapit na masira yung hard drive mo, mababackup mo na yung mga important files na pag nasira yung hard drive, hindi siya masama doon. Okay? So, paano natin to maintindihan itong pinapakita ng SpeedFan regarding doon sa health ng hard drive? So, itong mga nandito, hindi na natin to iisa-isahin. So, masyadong technical para i-explain pa natin ito dahil ang purpose naman natin ay
makita kung ano yung health level ng ating hard drive. Dito sa fitness, ito yung hinahanap natin. So, ito yung fitness, it's all about the health of your hard drive. So, makikita niyo dito sa akin, parang puno pa siya. Pero kung itututo ko yung aking mouse pointer doon sa indicator, makikita natin na may bawas na pala siya, which is 97%. Anyway, okay pa naman yan. Pero siguro kung ang hard drive nyo ay nagpo-fall na sa 40 to 60, well, kailangan mo na siguro magdesisyon either to back up your files o i-migrate mo yung mga files mo sa bagong hard drive o pumili ka na ng bagong hard drive para pampalit. Kasi huwag mo nang antayin na masira pa siya. Pero kung na-backup mo na rin siguro, antayin mo na lang na masira. Total backup na lang ang files mo. So that's it guys. Ganun lang kadali yung paano natin malalaman yung health, yung fitness ng ating hard drive para mapaghandaan natin yung kanyang pagkasira. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at may napulot kayo, nakatulong sa inyo, don't forget to subscribe, like, and comment, share para malaman din ng iba yung natutunan dito. So, see you in the next video. Thanks for watching.